ti Apo, ayat nga kakabsat. Amen. Agyaman tayo ti Apo, kana tayo man itiyampo tayo dalanggay, iti dahito nga aldaw ti Domingo, nga mangiday tayo, iti Apo. Amen. Ket, agyaman tayo ti oras tayo ti dahito nga gundaway, agsipot ta, gaputi ayat ti Apo, gaputi healing ti Apo. Amen. At datayo itata iti dahito nga oras. Yes. Ket siyempre. Mm. Ket, agyaman tayo una iti ayat iti Apo nga talaga. Saan tayo nga marupod iti ayat nga kabsat. Ket, kada kayo nga adat iti sa din naman nga lubong iti yanyo from the north, from the east, from the west, from the south. Iti dati nga tiyempo, kablaawan da kayo man iti napateg nga orasyo o rabiiyo o aldawyo. Anya man nga tiyempo tingada kada kayo ket makipag danggay kada kami makipagdanggay kada kayo kada kami nga magiday-dayaw iti Apo iti dati. Amen. Amen. And sakbay na nga tayo iti panagkararag dawatik man kini Sister Hanileta irugi naman iti unang panagkanta. Amen. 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 Hallelujah. Amen. Tengah dia ako sa bataya ilokad iti panagkararan kanta nagsam iti panunutan pudnula unay kakabsat nga itinagan ni Apo Jesus ka nagsam itunay. Panunutan tayo iti kinaibag iti Diyos iti tunggal maysa.
Father, thank you, Lord Jesus, for your blessing upon us, O Lord. And may you bless everyone here today. And may we worship in your name. And that we continue to grow and satisfy you, O Lord. In Jesus' name we pray. Amen. Amen. Naimbag po na itiyapo. Amen. Ang ilan tayo lumsan, karalan na nga mas satisfied tayo, mapnut tayo. Amen. So, ito yung manan, kasi muna, ngayon tayo, arugyan, iti, aramid tayo itiyapo, mapnut tayo, iti aramid tayo, gawin iti Diyos adda kada tayo. Amen. Yes. Amen. Amen. Yes. Nakunan na yung lisap-sap, let's celebrate the goodness of the Lord. Inambakan tayo, hindi kinaimbag iti Diyos. Amen. Alangan, sa iyo hindi pa nagtip-tipan, ngayon yung nakakamata. I will celebrate, sing unto the Lord. I will sing to Him a new song. I will celebrate, sing unto the Lord. I will sing to Him a new song. I will praise
Panginoon. Purihin natin ang Panginoon. Purihin si Yahweh. Purihin si Yahweh pagkat siya ay mabuti. Ligtas ang mga api. Magpupuri lahat ang kanyang nilalang sa pag-ibig na walang hanggan. Ako'y magpupuri sa Panginoon. Ako'y magpupuri sa Panginoon. Ako'y magpupuri sa Panginoon. Purihin natin ang Panginoon. Purihin natin ang Panginoon. Purihin natin ang Panginoon. Amen. Hallelujah. Kasta po. Itibiyag di kita nak mo po. Kas paningin imi po pay tukto biti kila imbag mo Diyos. Dayaon na ka po so amin na bigsami. Sa amin ang kababalin mi. Ti sa amin na po sa tibiyag mi. Malaydayaw ka uha po. Yes, Lord. Lahat tinagsat at talilan tayo, hindi presensya ti Apo. Talilan tayo ti panakabalin na. Hindi nga rod, bitnaan. Iti na isang sangayan, ngayat na. Basta ti panakabalin na, hindi biyag tayo. Kantang tayo, iti kantang ati presensya mo Apo. The presensya mo Apo at daihan. The presensya mo Apo at darago. The presensya mo Apo at daiti kapyan. The presensya madarasa, the presensya madalangin, the presensya madapangakabir. Kantang tayo manipap sa presensya mo Apo at darayan. The presensya mo Apo at darago. The presensya mo Apo at daiti tapyan. The presensya madarasa, the presensya madalangin, the presensya at panagapin. Idaydayaw ka, itanpano ka. Agmay-may sa kami ang ililim, magitagay tanagan mo. Idaydayaw ka, itanpano ka. Ikantantanin, hallelujah, para kanta. Yes, Lord. The presensya mo Apo at datalna. Pagmulaw mo na yung Apo. The presensya mo Apo at datalna. The presensya mo Apo at dalalan may maisa. The presensya madarasa, the presensya madatalagin, the presensya at panakabir. Idayaw na ka, idayaw ka, itantano ka. May sana kang mapinili, ang magitagay tanagan mo. Idaydayaw ka,
da kawapo, pagyaman da ka. Ay, daya kay tiyama, kantan kay di barong akanda, manipod ka na giti puso tayo. Itiragsa ko ako nagda kami dita presensya. Ako mawaya-wayaan, dagiti palikot mi ako, panagdua-dua mi, mariflik nami. Sika ako iti Diyos, nang litaw kada kami. Sika ti Diyos, nga nangilasat kada kami. Iti adua po, kapagkatigkulan mi yung Diyos, binagkat na kami na po, astawa po, saan ako marikat at iti anak mo. Mga po, saan mi ako, nga mailawlawag mo po Diyos, nga masano kadakkel, masano ako kabilag, iti panagayan mo, iti tunggal may sawa po. Lord, sika, iti siya amin mi, sika po tinagsak mi, sika po tinamnama mi, sika po iti biyag mi, at sika po kantanayon ang paspasabot ka na iti pagkasapulan mi yung Diyos. Idayaw na ka o Diyos, idayaw na ka o kurang o Diyos, kadagiti ako balikhas o ako, mamamuma po, tigiti na ka po, tigiti unag yung sumiya po. Madagdayaw ka o Diyos, madagdayaw ka, madagdayaw ka. Wena po, tutuloy yung Diyos. Dahil naghanda ka po, sa kami ako saday, sa kami ako saday, sa kami ako mamahuma, sa kami ako magkapo, kasi ka ako tibig sa amin. Yes, yes. Dayaw na kawa po, dayaw na kawa, danayon ng Diyos. Manipod ako, tinilukat, itimatamit, yagsapa, aging gana ako, tirikit mi ako, tipanaginan hami yung Diyos. Agyaman kami ako, agyaman kami. Kung nagkagigit ng daway, Father God, na nagpaymay sa amin, agyaman kami unay. Alawan ako, ikumit mi ako, italog mi, itibiyag mi. Kung Diyos, kanuna na nagiti sa umapo, ngayon kami ako, lakamen, Father God. Tulungap ti anak mo ako, nga may buray, kadagiti sa o, Father God. Ako da, mabalin mo Diyos, at damang namin, nga dat kabarbaro nga revelasyon, ako may kailidan, kada kami, taklo kasta mapatid ka, dagiti anak mo ako, mapabilag ti pamati daw, Diyos, taklo ako, mausar mo pa, maaramat mo, dati nalawlawa pa yung ako, maaramatan mo, kaubas ka mo, Diyos. Benisyon ang mga po, dagiti lapaya, kung puso, dagiti umawat mo, Diyos. Mula pa dagiti kamagsat niya po, dagiti mo nagtipagdaganda, dagiti niya mga lugar ngayon da. O ako bendisyon ang magidaw mo ako. Idarot mo ako, di presensya ka na po, daw Diyos. Sa gino mo ako, dagiti puso, dagiti pagkas na lumatan da ako, awadan dati, sa mo Diyos, tatangarami, tatangal daw. Kada ako tinamnama, mapabagot ibiyag da ako, mabalbaliwan, at may sanakan ako. Anak mo, Diyos. Agyaman kami, Diyos, madaydayaw ka. Unay, tinamatantanong ka. Dahil di ang tinakawag, tinakaranan nila iyo. Tinagan niya po may Jesus. So, kunata yung manamin iti. Amen. Yes. Mrs. Yes. Happy New Year, everyone. Yes. Amen. Happy Sunday. Happy
Winir na nagsak na panakapasang bayo di baru kawan. Gaman ako na itiapo. Gaman tayo itiapo ta. At dapay lang nagitoy, naguntaway nga waya-waya tayo nga baydayaw. Kaya That's right. mapanday man italik iti apo, di pa na kay panayag di sa una. Umay kami kan ka dita trono ti parabor mo iti dayting oras amami nga nasagpuan. Italik mi dagiti saong. Ta nagiti saong sanlaing si bibiyag, hindi kiti mangtad dati biyag. Kinantami tatay nga iti presensyam Yes. at datal na iti presensyam mabirupan iti security iti presensyam at ragsak na may lolaw. So agyaman kami ako ta iti baiten iti kina adu nga kumikom sangwan kinabisi iti nga biyag. Ada pala iti tiyempo iti panagmaymaysa, iti panagitatan-o, dahil ito na pagkakunay na maysa nga kinabaknan, iti biyang nila ito. Bendisyonam nga rin iso, kaya ti adipan mo nga pinakangiwat, bendisyonam nga rin iso amin nga kakapsat mi, so nga makangeg, bendisyonam nga rin puso da, nga pakaimulaan, nagitibukal, so ti saong, paapok talag namin din ito yung dawat kan pakaasi tinaga ni Jesus na pumi. Amen. Amen. Mangtedak ti ang kukayat nga ikari nga baba nga daytoy nga mensahe kat i-share ko nga iti New Year. Maadaw ditoy maadaw ijay may sa kalagiti surat ni David. Ket gusto la unay di jay may parte di kinamtatay-tatay nga nagsam ita panunutin kinaimbag ti Diyos. So nga adawik di jay nga tema di ba iti nga ganito. Salmo 103 iti verse 2, wino basahin man iti verse 1, naging gana ti 7 line 11, no paiket at namin iti all in all kat at iti 22 nga versikulo, ngayon ibasa tayo lang naging dito mga importante. Praise the Lord, O my soul. Ni David tinang isurat na ito. All my inmost being, praise His holy name. Ito yung verse 2, iso ti pagpokusan tayo damdaman. So ti kan tayo ti highlights. Praise the Lord, O my soul, kula na, and forget not all His benefits. Who forgives all your sins, so that you can and heals all your diseases, who redeems your life from the pit, and crowns you with love and compassion, who satisfies your desires with good things, so that your youth is renewed like the eagles. The Lord works righteousness and justice for all the oppressed. Lumagto tayo man in verse 8. The Lord is compassionate and gracious, slow to anger, abounding in love. And last verse, lumagto tayo man in verse 12. As far as the east is from the west, so far has He removed our transgression Amen. from us. Amen. Kung na di ka ng tatay ka, nagsamit nga pananutin. Kinaimbag ti Diyos. Nagsamit na pananutin, di kinaimbag ti Diyos. Insalakan na dahil ti kararwak. Sinulbar na ti amin na problema. Insabit na amin nga kasatulan. Yes. Sinulbar na nga garamit ti listaat. Amen.
Di bali, ako na dito, inagaasar natin yung marikrik na. Amen. Ang salagan na dahil ito kanalwa, inagaasar natin yung marikrik na, nagsamit at panunutin, kinaimbag ti Diyos. Amen. Tiraing kuma, kunak, hindi New Year, kaya makipagkuna tayo kuma, hindi ko na ni David nga, ito tayo nga ikanti highlight sa verse 2. Praise the Lord, O my soul, and forget not all His benefits. Yeah. Forget, dagi sa unga, and forget not all benefits. Di sa baling translation, kuna nakat kwa, forget not all the good deeds that God have done. Yeah. Begitu yung mensahe, handa yung kalipatan. Yeah. Hindi benefits yun na namin. Amen. Yeah. Amen. Kaya, dahil di sa unga, praise the Lord, O my soul, dito yung buong 103, kaya namin pito nga na ulit. Namin pito nga imbaga ni Pablo dito, itagsisina nga versikulo. Praise the Lord, O my soul. Dayawin ka, Apo. Dayawin ka, itag-ay ka, O Apo. Itag-ay ka, itidibo nga karawak ko na. Okay. So, ulitin tayo. Kada giti versikulo kakabsat nga naibasa na tayo, makita tayo ti dakkel saan nga namarukod nga ayat ti Apo. Amen. Kaya, DJ, naramit ti Apo kada tayo, ibaga nga no, siya sino isuna. Amen. Ako ma, nagkasakit tayo. Inagasa na tayo. So, he is our physician. Yeah. Nagkararag tayo ti baro nga trabaho, hindi ka na tayo ti trabaho. So, he is the God who listen to prayer. Katika na yun tayo may babaga nga prinsipyo ti panagkararag ka. When we pray to Him, He listen. Amen. Hanga estatwa isuna nga nga watirik na kadi no masidig ka kuna na kanta no masidig ka kan kuana umasidig to magken ka sagid ni Jesus makapnek ulay. Okay, so daytoy kakabsa 103 kat listaan ni Salmista David ket ni David kat nag-focus kada jay kun na tayo glorious deeds. Ito yung inaramid ti Apo kanya na nagilista, pinanunot na. So ti saludso ditoy how and forget not. How do we forget not all His benefits? Kasano tayo nga saan nga malipatan? Uray ko maapo, at sakit tayo nga naglilipat, handay ko malipatan. Ti kinaimbag ti Apo. Ti buong nga 2021. Nagatulog hindi mas basa tayo nga ready-made nga tones. Nang punada, we thank the Lord for the pain, we thank the Lord for the trial, we thank the Lord for the ups and downs. So that itimbul tulong ka na tayo nga. Kanagyaman tayo, kakapsat, kada tayo manan dito. So nga, nung siputan tayo, di kanta, agkaka-agree dala unay. So, nung dadumay tibiyag, naglaka tayo nga, ag-complain, tiday nga panagbiag. Umpay may isa, umpay kastoy. Panay tayo nga reklamo, panay nga negatibo, sa iti ngiwat tayo, daduma. Ngimni David, kakabsa, makita ta dito yung nga nagaramit listahan na. Dahito yung listahan na kit iso ti rason nga pangidayawan na ti Apo. Oh, I praise the Lord, oh my soul, kung na and I will forget not all His benefits. Di verse 1, makita tayo, He forgives our sins. Datayo, iti kasasad nga saan nga nadalos. Tibiyag tayo, kaslanayay, timay sa manisnis.
Tibiyag tayo iti nayarig iti kasla tayo naggapo iti kalutlutan. Kung naligat nga akseptaren ti komunidad, kapu, tibiyag, ti history tibiyag tayo nga kinarugit. Ngayon ti Apo inalukot na tayo manipot iti baso. Amen. Ket idi nanghig tayo ti Ebanghelyo, inawat tayo isuna, kapu iti pamati. Ket pinakawan na dagiti basbasol tayo maday. Amen. Sumabaling in record ni David, dito'y GNT kandarita katay agapsa. He heals our diseases. Dahito'y nga lasag, dahito'y nga bagi, nga may kontra tayo. Ay kat agsakit tayo talaga. Yeah. Sungabon ko na tayo, agpipinalagip tayo, iti text, keep safe. Alagaan mo ang sarili mo, anak. Bawal magkasakit dahil mahal magkasakit. Kung natin sa Pilipinas. Hello? Ano nagkasakit ka? Hanggang makastrit trabaho, ada ti trabaho nga, no hanggang sumrikat awan sweldo, di nasakit di dyan. Imbis nga, umalis to ka nga magasan. Umalis ka nga magasan. Kaya't mabalin nyo lang kami nga bagati aray ko, no, butang tamaan. Ouch! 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 English. Amen! Tiabo! Pinakawan na! Nakitibas-baso tayo. May kadwa, kung natin Biblia, inagason na, dagiti sakit tayo. May katalo ko na dito'y sinubot na tayo, he redeem us from death. Amen. Datayo kumati, may lansay ni cross. Tatis supapag ti panagbasol iso ni patay. Tao tinagbasol. Isuwa ko na dagiti tao idikit ilansa ni Jesus. Ngem datayo kumati may lansa. Ngem nagkaroon ti people power ko na dagiti tao, crucify him. Inalo na inusog na ti pagka-Diyos na. Tapnon alain na ti lugar nga kastaw iti lugar tayo. Ket naparigat aging ga ken patay. Madaydayaw ti Apo, day tangayat ti Diyos kada tayo. Redeem us from death. Kunana dito yan, He crowns us with love and compassion. He satisfies our desires. Dito yung biyag. At tatayo nga kuna tayo ni Jesus laing ti magapne kararawa. That's right. Nakapagtataka ng paiso, urayad na baro nga lugan mo. Madam nama, kunang manen, tayo kong makastoy. Tayo kong limat gulong na, kunang manen. Hello? Tayo kong 3-bedroom, kunang manen. Karalag ka ti 3-bedroom, window 2 bedrooms. Kaya nasawen, awa, dahil ito nga biyag, awan, ti panakapnek, ti material nga balbanas. Nagikaralag ka ti sweldom, uray 1 lang, ti mga bulan ko lang, di ka nagati 1.5. Pag-research ka mo rin, no kasano ka na sumweldo, iti 1.8. Blessing mo ta. Amen. Han nga dakes tiyag pangarap. Paglalaro ba itang nagagit tayo ba't gamang tadi di trabaho ti Apo. Ngayon ti pagpagito tayo dito dahil ito nga biyag, dahil ito nga bagi, dahil ito nga biyag, sa awan natat pakapnikan. Hantay mo susurutan mo niya ti kayat tayo. Sumakon ko na tayo na dumadya, mauawatan ti bagi. Si kabis mo di mauawatan ti bagi. Ngayon kahit kung may baga ka na kayo, awan manlugan mo,
awan man tinakol na sweldom, ngem, no nakaiyang klati, biyag mo kini Apa Jesus, may sangal daw kunam to, kinagkantagan to, ti Jesus na ti makapne kararwaka, at daragsok ti biyag ko, inutang marikrik Dr. Jesus na ti Apo, kung ibara para tayo kakapsat, iti nga biyag sam nga kinabaknangan, iti material nga bambanag, tadag ito'y nga bambanag nga material, agturungda, iti panagkupas, takawin na gitip tatlakaw, kakasi tayo nga mangiduldunin, tugduble tayo iti tulbak dalag nga handa nga matakaw, ngayon nagiti treasure, iti langit, awapos mga takaw, intong tibiyag tayo, kat nakiangkla kani ako Diyos, kaya intong tibiyag tayo, kiti pagpakap ni kanday, iti nga banagsan nga material, no di kiti kinabak na, kiti presensya ti Apo, adang tutan na, adang turagsak, adang tu, di pa nagmaymay sa, iti unig ti iglesia, kaya iti unig ti pang pamilya tayo, matay tayo, ti Apo, pagkakita. Hallelujah. Thank you, Lord. He gives righteousness and justice. Kung natin Biblia tayo. May isang banag, daging baga tayo tatay. Actually, we receive all of this without deserving any of them. Inawat tayo nga talaga mo, tututusin man tayo nga deserving. Di siya ko na tayo nga deserving. Nagtrabaho ak ti makabulan. Karapatak, ti masweldo ata in trabaho ang gano'n. Dahil ito inted ti abukit libre. Han ko mga, handay ko nga maikari, nga umawa. Ngim gapo, tinagdakkel. San nga marukod, nga ayat ti Apo, kanyaken kan kagayem. Inted na rito, uy, aparaken ka ken para kanyak, dahil tayo tinabak na ti Apo. Amen. Amen? Kaya, kasano, panatay tata, how do we forget not? Kasano nga hantay malipatan? Simple lang kakapsat. Dahil ito'y barong nga tawin, agilista tayo, tigistaan na itinaramit ti Apo, kat irugi tayo tag-celebrate. Agyaman na kiti Apo, di makaligitan na ko. Agyaman na kiti Apo, uray nagrigat, agilista galak ti, naggirak ti kwarta, nakita ti ima na, nakita ti kinimbag na natin. Forget not all His benefits. So, nagsubli tayo makapsat. Di tayo lipatan. Forget not. Ito yung tao, New Year ko may digay. Forget not. Ano ti dapat nga balagip tayo? Babalin nga kikinado tayo ti nangapa kada tayo. Talot nangapa kanya, upati inapak. Babalin nga ready na o di ka nang tigkanyak ti sakit tinakim nga di pulos maliplipatan, babalin nga kung kuna tayo. Babalin nga dilistati mind tayo ko tada dyan. Kaya kung ngay baga kada kayo mabansa. Hanga kas dyan, ibagbaga ni San Mr. David. Forget not all the benefits that come from God. Listam nagiging na yung bagti Apo. Di jilaing yung nagsubli-subli nga. Kasi bibiyag tayo kay tata. Yung mga tayo pa ilaing na ti... Hindapoy. Mamitalo may saldaw. Amen? Takil. Mga kinabak na. Amen? So, ami reason. Kasano nga hantayo nga malipakan, ami reason tayo. English ami reason ka, forget na. Amirize. Amirize ka, no? Yeah. Acknowledge, ikwa tayo. Forget na nga ron. Amen? So, how do we forget that? We need to remember them and make a list. Agaramid tayo ti listahan.
Hampay nga nalado nga mensahe dito eh. Yeah. Ti Saudi ako ket timely. Yeah. Ura pa kay January. Iso lang taga mensahe. Unlike the New Year. Ura pa February kasabad dato eh. Kunan to ni Pablo. I praise the Lord, oh my soul, and forget not all his benefits. Ura dito na itinimemorize tayo ng tagi. Bless the Lord. Kuna tayo kasarita tayo, ti magbagi tayo. Bendetwem bagi, kuna kasaritan di bagi, bendetwem bagi o karawan ni Jehovah. Ket sa mga lipatan dagiti ado nga beneficiary nga naramid na ka. Every time nga maramid mo dayta. Ado ti tiyempong nga nakaisem. At ado ti tiyempong nga Amen. Yes. kung natagarod-garod nga, titao ka nung nga nga grateful, kunahin ka na kami suot. Titao ka nung nga managyaman, kasi tiro ka na. Siyempre, hanggang nga mapmapnit. Siyempre, kasi tiro ka. Hanggang ka mapmapnit. Maala yung kapsal? Salita pang damdam ako. Yung reward. Ngem no. Nasusurong ti Maplek. Masusurong ti thank you. Ora mo kat hanga simbang pa. Thank you lang taapo ko na kasto ito ti Rupam. Thank you Lord. Thank you, Lord. Amen. Amen. Tanay. No mo marami tayo takat pa panood ng katadadya negative. Lugi ka. At malagip ko dati may isang nakatrabaho kinasa salita ti Kalman. Kinumusta mi ti may isang kaunay-unay mi nga gayem. Kinadwa mi pa di church. No anyat nagrugyan. Ti pa umay ti pa nagkalang inot nga naglimpong nga ti panunot na. Kung na tayo nga kapsat nagkaroon isong natin napintas, kantakkan ng trabaho. Ano agbakasyon di amo da. Awan unay ko kuwain nang nagtakal ti sweldo na tata. Nag-pandemic, ti pangawal sa istorya na po ko na aling trabaho na. Nag-move iso natin sa baling nga di agi papak ti sabon. So dito, physically kan kuan nagbabalangan og tiri. Kakasi pa iso na. So handa nga mapaglabanan pinantanong ng alatan dito minadya bagina kasi ingana nga nagkaroon ti sakit. Sakit aging ganaan na sa balit nagtuturungan dijay kuan na dijay di panunod na. Video wada masik ko. Kung nakakalit yung nakapsakit ko, hantay yung siguro ti lesson kat, hantay, susuruin tayo ti unload. No, ano naman tayo problema. Hanggang maaari, birugin tayo kasano tayo nga naragsak. Kasano tayo nga mapaglabanan na yung napalabas. Amen? At tayo marunod ka niya ako. He forgives our sins. Inala ko, anak ko, nagpa-ikrus ako kung nanatay nga rin. Tigrasyak makaanay, panakin ka. No, napukaw ti trabaho, minanya, hanggang madanagan. Amen. Ti paramor, ti abo, makaanay. Yes. Ni David, tinagsaw, nagubinga. Amen. Yung makayang. Ngimitala kaya ko, wala na. Diyak pain nakakita, tiyanak ti Diyos, nga nabaybayan. Di sa baling na translation ko na tagubingat yung lakaya ko, dakpay nakakita. Ti anak ti Apo nga agpalpalama. Ti ima ti Apo adagtalahin. No mangrugi kami nga negative tayo, so di mangrugi ti panag-create ti parparti ti bagi tayo nga negative. So di maapektahan tayo. So nga get away from any stress. Ang magbagaan nga, sinanya dahil asawa yo. Thank you for the water. Okay, so, nakayon iti moto days. Simple lang dati ka sa palagip lang dito. Ni David, naamires na. Hindi kinaibag tiya ako. Yes. Hata yung utang talawan. Panangamires. Tulungan takman hindi Tagalog na dahil hindi ko sa baling termino ti amires.
Amiris. panang Pang-alala. oh, parang huwag kalimutan, hindi mo lang Anak talaga. lagi. Yan, amen. Maamiris tayo kuma. Nagiti kinaimbag ti Apo. Mabaling nga, at ano di malagip tayo nga disaster. Yung lagitin tayo, ti kinaimbag ti Apo. Yan, lagi po. Hindi panpanag na ni David kakabsat. Na amiris na. Ti kinaimbag ti Apo. Idi at daisunal at pastor, ti karnero na. Malagip yun istorya nga datilyon ken di kun kuna tayo nga asno nga mayat nga mang atak kada gidi ipastoran ng karnero. Ngem ti mati Apo tinulungan na ni David. Amen. So ni David napiksang tirik na kan nga nangisugat nga forget not all his benefits. Amen. Yeah. Ni David, hindi pa nakilaban na, kinigulayat, amo tayo mga istorya, isuna may salaing nga paspastor o bingpay, maamiris na nga kinaduan ti Apo isuna. So nga, ijay's naadaw jay Salmo 23:4 nakuna na uray magnaak itigingit tisitngit ni patay jakto agbuteng tasikukuyog ka kanya. Amen. Kahit kung may baga kada tayo kakapsat dahil kumamot ti testimonyo ti biyag tayo no umay ken magna tayo ti mapasungad nga nasitngit na sitwasyon. Kahit kung ngay baga nga ti Apo, ialaw, palubusan na tayo nga mapan, iti dahi ito nga kasitngatan. Tapnon kaya't nangay baga nga isunat ti lawang. Amen. Amen. Yes. Ti Diyos palubusan na tayo nga magnay ti narikot no daduma nga kaslash masort tayo unay kadagiti kasapsapulan. Kaya nang ipakita nga tigrasa na baka anay ken ka ken Yes, yes. Ti Diyos ni David na amiris na pa'y siguro. Iso ngayong kabila dito'y. Ti pa nang tulong kan kuana, ti pa nang ipromote ti Apo kan kuana. Di ba may salang isuna nga ordinaryo nga tao. Ngam ti Apo inala na ket inaramid na nga isuna nga ari ti Israel. Yes. Iso nga ti David napnapnuan iti panaytayaw kanya po Diyos. Amen. He promoted to be the king. He helped David. Tapos mapagbaligan na ni Goliath. Iti Salmo 116. Isuna tinag ko na. Anyan to ti itdek asubalit. Sige na yung bag mo kanya. Damdamakin naman ka ni Apo. Apo, dahil kumamat sa lutsod tayo. Dahil nga tawain. Apo, anyan to ti itdek asubalit. Ti kinaimbag mo kanya. Duma kung kunat ti Apo, Lord, makita ti medyo panakabannog iti panagtaray. Spiritually, our journey, di ba makita yung nga tayo, balwit tayo magkakapsat. Ado nga panakabannog. Ngayon, makita tayo latak maligan yung bakit kuna, makipagkuna tayo kanya, Salmista David, anya ti itdek, asubalit, ti kinaimbag mo, kanya. Kaya sunod lang din ang subat, kat kuna na. Alaik ti ko pa, ti panakay salakan. Ket itdek to panagyaman ti sangwanan, dali ka tao, maday tayo, ti Apo, maday tayo, ti Diyos. Kituloy tayo mat nga, anirisen na kita ng bagti Apo. Sabi ko makipagkuna tayo mat ka ni Salmista David. Alaik to ti ko pa, ti panakay salakan. Ket itdek to ti panagyaman ti sangwanan, dali at tapay na sa uwi. Han ko mga mapag-usap di jay, anang testimony tayo. Testimony pa lang yung baga, ti kinimbag, ti Apo, kadagijay, biyag tayo. Kagayang nagkapsat, ti panang sarra tayo,
Tuloy tayo, ulit-ulitan tayo. Ulit-ulitin tayo kapuntos, admiration tayo, ikinimbag, kaya Apo, karagijay, biar tayo. Kaya Apo, makapnek, di palagor na makaanay. Kantahin tayo ito, mandatoy, kagsamit at ano, kasi ikinimbag kaya Apo. Kaya maudi nga i-quote ko di verse 12 ko na. As far as the east is from the west, so far has removed our transgression from sin. I-re-quote ko man kit ko na. Sabi ko mata ti panagligkak, panagsisingising, panagsingising ti init iti bandanan at dayan. Kasta ko mati panaglawag, panaka-inspirar, dagiti puso tayo. Amen. Iti panagtuloy tayo nga magna. Iti daytoy baro matuwin. Amen. 2022. Happy New Year everyone. Kaya Apo ay wapod ni Pastor Daniel, ay sulat ni magsirat na kararag, tapasan nga makanta tayo iti Sister Hannah, at ay nagsamit at kami ng Amen. iti Apo. Hallelujah, Lord. Hallelujah, Lord. Yaman kami nga po, ti napaknang ang minsay ng Isu nga naipanayag, tinagtingan rin. Kararag niya po nga uray ka nagdi kakapsat, at adipen ang anak nga nagbuyang, nagtingnan na tinga minsay. Palbusan niya po ti Espiritu ng Isu ti agkimen, ken agsao ka ritunggal puspuso. Amen. Yaman kami po ti adipen mo nga Isu nga nakaramat. Yes. Ipudno nga dahil nga imbalikas ni Ali nga David na kinuna na, bless the Lord, O my soul, and forget not all the benefits. Magipagyaman kami, magpaglagip kami, dahil ito'y akararag, tunggal may sa kada kami po, kunayin nga, o kararuwa, agyaman kami kita. Amin nga kinimbag, amin ginaramid mo, iti panagbiag mo itinabaw talaga, parang arang amin dahil ito, iti kinimbag mo. So, at dahil ting oras, agyaman kami, itantanok da ka, kitsika lang, apo ti mapatayawang, tinagang ti apo. Amen. Amen. Sumit na panunutin, inaimbag ni Diyos Kanya, nagsamit na panunutin, inaimbag ni Diyos nagsamit na panunutin, inaimbag ni Diyos Kanya, nagsamit na panunutin, inaimbag ni Diyos. Problema
Kinaimbag ti Diyos nagsanti kapanunuten. Kinaimbag ti Diyos. Kapag Pastor Tari, tayo sulat timang benediction, sakbay tayo kasira. Sa nga patingga po ti napalaos nga panagyaman ni ti panagtignay ti espiriton tinagbabaitan ni Yes, hallelujah. udno po nga ti ebidensya nga nabiyag nga Dios Amen. nayat nga Dios marik nami kadag ti kaunggan ti puso mi iti palting ti Espiritu Santo. Yes. Agyaman kami ako ti amami nga nailangitan. Nga iso intid na ti anak na bugbugtong ngawan sa bali ni Jesus. Inti may katlo nga persona nga iso ti Espiritu ang makibalbalay, makitigtignay kada kami. Ket Dios nga Ama, Dios nga Anak, Dios nga Espiritu nga rod apo itagaymi tinagan mo. Itintiro sa malubungan. Amen. Malikod daya, kabagatan, laod, Amen. ken amyanan. Sika apo ti daydayaw mi ako. Sika ti alpha ken omega ti panagbiag Yes. ko. O nagimbag ka. Yes. Nagsayad ka apo. Yes. Agyaman kami apo. Tinapanaos nga nabaknang na mensahe. Yes. Agyaman kami Bless apo. mo ako, Ikararuami Panginoon Diyos. na palasbang. Yes. Ikararuami aglaglag tuti ragsak. Yes, Gapot Lord. na imbag ka apo. Hallelujah. Ang pag-isuti kinunam ti Hebreo 12, versikulo 2. Look unto Jesus, the author and finisher of our faith. Yes. For the joy was set before Him. Dahil ang arago, kalpasan ti adda nga nailansa ka, idinalpas nga nagungarkan, apo, rago ti may. Amen. Kada kanimang anak mo, makipagrago kami. Yes. Tinagan ti Ama, tinagan ti Anak, tinagan ti Espiritu. Amen. Amen.